Hi guys, so welcome to our channel. It's Marby channel. So for today's vlog, wala yung partner ko. Pero sa mga susunod na vlog ay magkasama na kami. So for today no, bali gagawin natin, punta tayo mamaya sa supermarket para mabili yung mga kailangan para sa mukbang mamaya. So see you later guys. Hi guys, so for today's vlog no, kaya natapos na tayong mag-grocery kanina. Tapos ito, nakabili tayo ng Skip Peanut Butter. Tapos ito sa bahay na to yung Jif Natural Peanut Butter. Nabili ko na isang araw. Tapos ito kanina yung Ladies Light. Ayan. Tapos meron tayo ditong whole wheat bread. Ayan. Tapos meron tayo ditong tubig. Tapos yung kuha. So, umisan natin to guys. So, ayan no. Bali ngayon, nila lang ata ulit kakain ng peanut butter guys. Ayan. Subukan natin ubusin lahat to no. Yung buong pan. Ayan. Yan guys, tatlo muna, baka hindi maubos. Comment down below guys kung sino sa inyo yung mahilig sa peanut butter. Dami na to guys. Hindi ko kuha. Bali sa tatlong to guys, yung pinaka-favorite ko talaga is itong Lilis. Bali, hindi nakagit yung carbohydrates niya at saka yung sugar niya.
Update lang guys. So yung pala ito na lang ngayon. Meron pa kayo meat slices. Nakaanan tayo. Actually guys, yung peanut butter talaga favorite ko. So, hindi naman talaga na ngayon pa lang ako kumain ng bali. Araw-araw talaga yung relish yung kinakain ko or kung ano man yung meron. So yun guys. Lalo na itong Lily's Life, good for ketogenic diet sa mga low carb dahil yung ano niya, yung total carb niya is 6 grams, tapos meron siyang 1 fiber, tapos yung sugar niya is 2 grams lang. Then yung 2 tablespoon, 30 grams, meron siyang 190 calories. So same amount of calories sa Jif. Ito namang Skippy, bali yung 2 tablespoon niya, meron siyang 239 calories. Tapos total carbohydrates of 7 grams, sugar of 4 grams, tapos protein is 7 grams. Bali mataas lang sa calories to dahil lalo na marami siyang peanut. Hindi siya creamy eh. Busog na ako guys. Let's go. Really sila. Masarap kasi yung lasa ng lilis eh. Yung pagka-sweet niya, yun hindi naman talaga nakaka-guilty. Dahil nga, low carb, low sugar. Kasi yung pagka-sweet niya, galing sa stevia extract. Yun lang talaga yung nagpapasweet sa... Bali yung sugar niya 2 grams, galing sa peanuts.
Update lang guys, meron bang dalawa? Siguro dahil hindi na food grade yung tinapay, kaya sobrang masakit siya. Grabe. Email ko pa ito guys. Anong oras na? It's 3:18. Bali na siguro nag-start ako kayo na mga 3 o'clock. Hindi ko alam guys kung kakayanin ko ba yung dalawang ko. Sila na yung ko. So, 4 meal na to. Ito yung calories niya. Then dito yung total macros, which means protein, carbs, fat. Yun guys, no? Hindi ko na kaya guys, sorry. Sobrang busog ko na. So yun guys. Meron pang natirang dalawa. Hindi ko talaga kaya guys. So, see you on the next vlog. Please subscribe to our channel, Marby. So, for today, wala talaga partner ko. So, abangan niyo siya video. Ayun guys. Thank you for watching.